This is Plantita Mayumi. Welcome back to my channel. Please subscribe, hit the notification bell, and leave a comment below. Hello mga kaplantita! Matagal-tagal din tayong hindi naka-mine at nakakapag-unbox ng mga mine plants dahil na-busy tayo sa eleksyon. So eto po at mag-unboxing tayo. Una natin binuksan ang Philodendron Pedatum. Ayan, di ba? Ang ganda-ganda niya. Philodendron Pedatum. So excited ako guys dito sa Philodendron Pedatum kasi wala pa ako nito. Okay, next ang ating Black Majesty. So hindi ako makabili na medyo malalaki na at lush na Philodendron. Gusto ko ako na magpapalaki kasi pag malaki na siya, unang-una mahal siya pagka malaki na. Okay? Okay, ang next natin ay ang isa sa aking mga favorite na i-collecta, ang rubber tree. So ito ay ang Belize. Ayun, Belize rubber tree, Ficus elastica, Belize. Medyo may kamahalan pa guys ang Belize, ruby, mga tineke na rubber tree. Ito ang susunod naman, ano yung syempre another variety ng rubber tree, ang golden Altissima, golden golden rubber tree. Ayan. So, kakaiba to sa lemon lime o yung Altissima. This is golden Altissima. At ayun, meron tayong freebies na pencil cactus. Ayun, may freebies tayo na pencil cactus. So guys, ito ang golden Ficus or golden Altissima. Thanks for the company guys. And remember, plants make people happy. Sorry, it's DJ.